It's my life. Lazy. It's my Hi guys! Welcome back to my channel. Nandito na naman po ang inyong Unlim Vlog at ngayon ay nanonood po kayo sa aking video. Nandito po tayo ngayon guys sa ating playground ni Amo. Simpleng playground lang po guys para sa malamig. Dahil malapit na po ang tinglamig kaya nandito po tayo ngayon. Ito po guys is yung shower ni Amo. Napaka-enjoy nito guys. May tubig dito at bumababa siya guys. At guys, huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share, at i-click lang po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong mga upload. Tara guys, ready na po kayo guys para samahan ako sa aking simpleng playground? Halina kayo guys, tara! Ito po guys, ang napakasimpleng playground ng aking amo. Napakaganda po ito guys, dito po yun. Ginagawa lang po ito guys pag tinglamig na. Dito po ay napakasimpleng playground ng aking amo pero naka-effort talaga dahil napakagandang playground. Makikita natin guys yung napakagandang mga bulaklak. At dito sila upo guys. Yan po guys ang playground ng aking amo. Napakagandang tanawin po guys. At dito naman guys is parang shower siya guys. Pag inu-open natin dito ay lumalabas yung water niya at pumaganyan paganyan dito para din siyang shower. Welcome guys sa aking channel. Thank you for watching.